to my channel! Alright guys, I am now preparing sa aking pagpunta sa supermarket or grocery store at bibili ako ng mga ilang importanteng kailangan namin dito sa bahay. Alam nyo guys, ngayong panahon ng pandemic, medyo stressful sa ating lahat ang lumabas at magpunta sa grocery store dahil need natin take ng extra precautions para sa ating health and safety, need natin mag-observe ng social distancing, need natin malaman yung crowd control dun sa store na ating pupuntahan, and of course, dapat wag natin kakalimutan yung ating sanitation practices, and one more thing, wag natin kakalimutan yung mga essentials na dapat nating bitbitin sa ating paglabas. So yan nga guys, before ako umalis, ay mag-iiwan ako sa inyo ng ilang tips for a quick and efficient grocery store visit ngayong panahon ng pandemic. So guys, dyan lang kayo. Sa loob ng grocery. Ayan. So, start na tayo. And nakita nyo kanina guys, nilinis ko muna yung cart bago ko siya gamitin. So, isang SOP yan. Kapag pupunta tayo ng grocery, linisin or isanitize muna natin yung handle ng cart o yung cart na gagamitin natin. So, tara guys, start na tayo.
mag-grocery ako, mabilis lang. Kasi, since may listahan nga ako at alam ko naman na talaga yung mga kailangan kong bilhin. And isa talagang advantage yun guys na gumagawa talaga tayo ng grocery list para lagi tayong hindi tumatagal sa pag-grocery natin. Ako sa fresh station, bibili ako ng ulam burger. Ayan. So, nagugustuhan to ng anak ko. Ayan, lagay na natin dyan. And I think guys, nakompleto ko na yung grocery list. And papunta na ako sa cashier para bayaran to, para makauwi na. So, see you. Na lang and hoping na mabilis lang para makatapos tayo agad at meron lang akong bibilin, then uuwi na rin ako. Gulo pa lang ako.
few moments later. Guys, ay nakauwi na ako ng bahay and as soon as I got home, ay naligo ako, nagbihis ako, and lahat ng mga pinamili ko ay iniwan ko muna sa pinto and I washed them with cool running water and I cleaned them with dry towel. And of course, after kong ma-unpack yung mga grocery items na aking binili, ay naghugas akong maigi ng aking kamay. And napaka-importante guys na alam natin yung ating SOP every time na tayo lalabas, gayon din sa ating pag-uwi para sa ating safety at sa safety ng ating buong pamilya. Ayan guys, I hope meron kayong nakuha ang tips at mga natutunan sa ating video ngayon, how to safely grocery shop during this pandemic at kung paano natin paplanuhin sa susunod yung ating pagpunta sa grocery store ng safe at efficient. So guys, before anything else, gusto ko munang i-shout out si Sis Belvin's Vlogs. Please support and subscribe to her channel. Hello Sisi, shout out sa'yo. So support her channel and don't forget to like her videos and share yung kanyang mga bagong uploaded na video. So guys, at kung kayo ay bago sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, share, and hit notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng videos na aking ina-upload. So guys, stay safe and healthy. God bless us all and see you on my next vlog. Bye!